try natin ano, na mag-drive. Imbitahan po namin kayo na bumisita dito sa Baler Motor Park and ma-experience po ang ATV and motor race po dito. Alright mga kaosam, welcome na naman sa panibago nating vlog. Andito tayo ngayon sa Baler Motor Park. Pag sinabing motor park, park ng mga motor. Marami nang nakakaalam niya. So maraming motor na nakapark. Nakakagigil ka. Actually makikita nyo rito mga ATV to na pinapagamit nila sa mga bisita nila, sa mga turista. At meron din sila rito ng mga pang ayan, yung mga motor na ganyan, pang motocross bang tawag natin dyan, pang mga off-road, pang karera. So maliban sa may mga motor sila rito, iba't ibang mga motor, ayan no, mga ATV, all-terrain vehicle at ang tawag dyan. Meron din sila rito na area kung saan kayo magmumotor at yung parang racetrack nila. So makita nyo may finish line. Ayun ang finish line nila. Paikot siya. Paikot. So makikita nyo naman dito na medyo hindi pantay ang lupa. Siyempre may trail, sabi nga. May humps na ganyan. Ito yung pinaka track nila, racetrack nila. Baler Motor Park. Ayun yung tarpaulin nila. Ayan. So mga kaosam, dito tayo ngayon sa lugar nila. Mamaya tatanungin natin yung taga dito kung paano natin o paano kayo na makakapunta dito at kung magkano, syempre magkano ba mag-try ng kanilang mga gamit dito pagsakay. Ayan, gandang lugar, tahimik oh. Inis. So kasama din natin ng mga vloggers ng Aurora at ang tourism ng Aurora. Ayan, so ayun, makinig tayo sa sabihin ng ating taga dito. Pagdating mo daw as a rider dito, ito yung kanilang tarpaulin na pwede ka magpa-picture, ano? Pang souvenir, motor, Baler Motor Park. Ang paggamit po nitong ATV natin, dito po yung susian niya. Ngayon po, ito po naman yung lock niya sa preno. Pipigay mo lang po yung preno ngayon. Ito po ang pagpapandar po nito. Hawakan po yung sa may kaliwa dito. Tapos ito po, tapos pipindutin po. Pero ito pong red, itong red po, pag nakababa po, hindi po siya, kailangan mo po siyang itaas do. Baka pangalawang switch po niya, ngayon papandarin na po natin. Ginaandar na po, paandar na po. Ngayon po, pag gusto mo pong mag-reverse, kaya ito mo lang po yung cambio atras. Tapos ang silinador po natin, ito po ang gagamitin po natin yung lalaki. Tapos ganyan po paggamit po. Ngayon po, pag gusto mo naman po mag forward, balik mo po yung cambio sa harapan. And then, ganun po ulit, silinador po yung lalaki po ulit natin. Ang preno sir, paano ang preno po, itong dalawa pong nasa manubela. Walang paa, Wala pong paa. Ngayon, pag binalik po natin yung cambio niya sa gitna, ibig sabihin neutral. Kahit magsilinyador tayo, hindi tayo aandar. Patingin sa silinyador niya. Ito po, ito lang po ang lalaki. Ito lang. Patry po natin yung atras. Atras. Ganun po ang paggamit itong ATV natin. Ngayon po, neutral muli po natin. Neutral pagkakagitna. Pag
inilagay dito, pag inilagay po sa unahan, ibig sabihin forward. Pag nasa gitna, neutral, hindi yan naandar. Pero ito, pag pinindot mo siya uli, Andar na siya. aandar na siya. May sekreto. Safe lang po yung paggamit natin ito, kaya hindi po kami hindi kailangan yung bilis yung patakbo. Kailangan sakto lang po yung ating pagsisilinador. Yun na po ito paggamit ko. Yung makina. Mainit pala yung makina, wag dong sa didikit dun sa may makina. Ano silang tawag sa ATV na yan? Ano? ATV 200 po tawag dyan. ATV 200. Falcon ng... Anong brand po yan? Falcon? Falcon. Falcon. Yan mo. Falcon ATV 200. Ano? Falcon. Preno ha. Preno, pati ito preno. Oo, preno. Sige, atras mo. Falcon 200. Yung lalaki. Sige, silinyador. Sige, sige. Teka lang. Sige. So dapat ang rider ay safe. Kaya may helmet. Yan, may helmet siya. Dapat pag sumubante, okay. Itong mga 200cc na to na mga Falcon, ano daw to, 2,000 per hour ang rent. Pero yung mga 150cc lang, kung maliliit na ganon, ay ano lang, 1,500 saka 2,000 ang mga range ng kanilang mga rent dito per hour ng ATV. Right mga kausay, try natin to ATV na sakyan. Pero syempre, ride safe tayo, no? Helmet muna. Suot natin nating helmet para safe tayo. Ano man ang mangyari, okay? So kasama na natin yung ano dito. So ano ang last na sinasabi mo bago magsumakay yung mga turista? Ano yung pinakapayo mo sa kanila? Unang-una sir, kailangan po maganda mag-enjoy pero mas masarap ang kauna-una natin yung ating safety. Unang-una safety. Pero po tayo ng helmet. Tapos kailangan po sir, itong ATV natin is lagi po siyang condition para tumakbo. Ano po? Pagsakay po natin, ganito po sir, naka-handbrake po to for, para hindi gumalo yung ATV for safety. Lagi po naka-handbrake yan. Tapos naka-engine off po yan. Ngayon, pag i-start po natin yan, kailangan po natin i-release yung engine off, i-engine on po natin siya. I-release po natin, then push po ng start. Sabayan po natin ng accelerator. Ano po? Tapos i-release po natin yung brake. Lagi po natin tatandaan na laging i-release yung brake para tumakbo po naman kasi ATV kasi masisira po kasi ATV pag naka-handbrake siya lagi. Ano po? Pumipigil, ano? Pumipigil po siya, malusunog yung kanya. Ano bang handbrake niyan? May front at saka back? Ito po yung back sa left side, ito yung sa front, itong nasa right side. So dapat dito ka laging may preno kasi baka gumanon, ano? Opo. Tsaka ito namang ATV natin, automatic nag-engine brake po siya pag release natin yung ating accelerator. Tapos ito, neutral. Ito po yung yung gear niya, ito yung engine neutral. Ibig sabihin, Forward, tatakbo siya. Tapos drive. Drive. Tatakbo siya. Then back to neutral, then reverse. Tatlo lang po siya. Ayun. Na-try natin, ano? Sakay tayo. Tapos lagi po natin kakalimutan, yung ATV po natin ay lumilinis yung makina, kaya kailangan talaga pag magra-ride tayo is nakapants. Nakapants. Tapos naka-helmet, then lagi pong nakalayo yung paa ni makina para ano po. Okay, try nyo sir. Alright. Let's go mga ka-awesome. Okay na. Yan, ganun po yung aming rules dito. Una po, pag kayo beginners, dito po muna tayo sa flat track. Meron po tayong 20 minutes dito para sa ating masanay 20 minutes sir, 20 minutes Opo. dito, ikot-ikot. Para masanay po natin yung ATV natin para magamay po natin. Okay. Opo, after po niyan, pwede na po tayong pumunta sa aming tinatawag na racetrack po. Racetrack. Pang-advance na po yan ha. Medyo Anong mga obstacle doon? meron po siya mga jumps. Meron po jumps. kaming malalaking jumps dyan. Tapos meron po kami tinatawag dyan na Don Vito 8 ways, yung sa may harapan po niya. Sunod-sunod. Sunod-sunod po yun, 8 ways po yun. Don Vito 8 ways. Ano po? Mabe-virgin tayo sir. Medyo Bebeluhan nyo sir, bebeluhan. lahat po ng jumps natin kailangan yung belohan kasi po bawal po tayo mabitin sa gitna kasi matras po yung ano po? Bebeluhan. Boom. Medyo may... Okay, sige. Extreme. So, tatry natin ha mga kausap. Tatry natin doon sa kanilang racetrack talaga. Okay? Racetrack po ba tawag sa? Racetrack po. Racetrack. Okay, let's go. Go! Ang unang gagawin natin,
Naka-brake pa to, sir. Release na po. Naka-release na yan, sir. Ito, naka-release na. Yan. Brake. Tapos ito yung okay, accelerator niya. Ang unang gagawin natin, naka-brake pa to, sir. Yan na. Naka-release na yan, sir. Ito, naka-release na. Okay, release na ang brake. Tapos ito yung okay. So, accelerator niya. Right. Alright. Atras. Reverse to, reverse. So pag reverse, alitin yung cambio niya. Yun, no? So reverse yan, reverse. Pagka ito, yan neutral, neutral yan. Ito yung drive, neutral and reverse. So drive tayo, and drive. Ito yung kanya pinaka-accelerator. Sa picture. Hi, ako po si Angelica Santiago and ako po yung assigned staff dito sa Baler Moto Park. Na-set up po yung place last August 2022 and dito rin po ginanap yung first invitational Baler Moto Park kung saan nilahukan po ng iba't ibang mga sikat na personalidad sa larangan ng motocross. Tulad na yung Kiko Matos and ang magkapatid na Ompong and Pia Gabriel. Sa Baler Moto Park, nag-offer po tayo ng Baler Rental and meron din po tayong racetrack kung saan pwede nyo pong galaan po. Sa ATV po, meron po tayong 125cc, 150cc, and 200cc. Sa 125 and 150cc po, 1,500 per hour po. Pwede na po kayong umikot dito sa flat track and 30 minutes sa racetrack po natin. Sa 200cc po, 2,000 per hour and then ganun din po yung Meron din bang pambata? yes po. Yun po yung 125cc po natin. Magkano And sa naman bata po, 1,500 per hour din po. And sa bata po, 10 years old below, kailangan po ng guidance Sa ng magulang. parents. Yes. After nyo pong mag-ATV, meron din po tayong bar na nag-offer ng mga iba't ibang drinks. Meron po tayong soft drinks, beers, shakes, and cocktails po. Sa communication po, pwede nyo po kami i-like and follow sa FB page po, Baler Moto Park. Contact number 0931-0682-751. Open po kami 9 to 6 p.m. And sa pagsasakay din po ng ATV, required na din po na pants ang isuot and mga safety gears po. Nagpo-provide po kami ng helmets para ba safe po tayo. Para po sa mga tourist natin na naghahanap ng accommodation, available po ang Aliyah Surf Camp located at Buton Street, Barangay Sabang, Baler, Aurora po. So meron din po tayong restaurant dito and nag-o-offer din po kami ng surfing lesson para sa mga gustong mag-surf. Ito po, perfect place sa inyo. Pitahan po namin kayo na bumisita dito sa Baler Moto Park and ma-experience po ang adventure dito sa Baler Moto Park.